I'll stand in awe of you. Yes, I'll stand in awe of you. And I'll let my words be few. Jesus, I am so in love with you. Jesus, I am so in love with This is 102.7 FM. Ilang pagdiriwang ng napakalalim na pagmamahal ng Diyos para sa atin. Wika ni San Atanasio, ang Diyos ay nagkatawang tao upang ang tao ay maging Diyos. Nakipamuhay sa atin ang Diyos nang tayo ay makasalo sa Kanyang buhay. Let us immerse ourselves in God's loving presence as we start and end our day with a prayer and a song.